Yay! Yay! Ito ka ganda ng may cities ka. At pakikian. Lagi na ganito ka. Wala. LGBT ka daw. Kaya wala ka LGBT yun. Magkagandang daw ako. Alangan. Ayun, dito ano sa likod. Dahil ito ay. Balikan gusto ko. Wala na pagkain na kasi yung sa mo. Ano ito? Oh. Ay, binigla up. Orang mo, no? Kasi, yung garo katolik, yung sa ano tayo eh. Dubai ko. Yun na lang. Ilaw. Boy.
kung nagdalo yung mga nakakalabot sa kahal. Hello, John. Hindi ko. Oo, talaga ko. Yung PC ko, ay ano, display. Oo. Yung display nga, display eh. Bilang mo ko bro. Walang ban. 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 Igagarabutan ko ba? Sato. Out na. Gusto na siya ang dos. Sure, sing. Sa pagpapit mo. Alam mo naman tayo, buhay niya ako. Kaya nga, yung PC na ako. Ako. Ano mo ba sa ano yung gamit ko? Oo, alam mo ang dito ka, grabe na. May sabo pa ba? Ikaw mo daol ka driving skills. Mabilang dyan, kulang mo na. Magaling ka ng radio. Wow! How you? How you? Ako po ka malang. Grabe ko. With this class, I will be showing how to intro that to ang sinabi. Wala ka pala po. Kaya kulang ako. Kulang ako. At wala ko bukan si Pio. Ay! Marami na siya. Pagkatapos ko ni Pino Secret, Balik ka naman. nagasaga kasi ba't ko rin nabawas. Pili ka guys. Sige. Ano yun, Namun ko lang ay kaya na din. Iyo. Namun ko namin na para pa yung para mawin ko sa amda
Alam, ano pa mga ano, magaling? Ano, siguro, or kailan ka na rin. Ako lang mo yung nagawa. Kapag iningayin ko to, ano, oh, pakasal ka ka. Ibayad pa ka lang, hindi pag nabakal mo na, hindi naman ka wala. Oo, nakuha sila ang plastic ko. Ano mga, oh, oh, sila yan ang mga ano yung siguro. Kasi masusuwi na ay ka. Okay, okay, okay. Pero nalagay na natin, walang bawas niya nalagay. Araw niya nalagay. Tapos yung nilalas ko yung kasal. Ah, tagal na. Okay. Masarap na mga oras ka lang
Coral. C. Small na na H. Kaya, yan ang C. Ang piya mo, yan ang mga Pero, mali. May maano mabuhat. Kaya pag nakakuha ang ano, passive, yung shark, tinelong mo na. ang sipay mo, ano, Dito mo bagay yan na spirits mo. tapos, Tinatawag. ano yan, coral, Isang coral. tapos, water, Mas ruby ka na. Hindi na kung nagadanin mo. Hindi. Bawasan mo kung yan. Nagkuha ka ng tao. Bawasan mo ka na. Hindi mo sa tangguwa. Dalawang kapangkit. Hindi po ang makawin mo sa ano. Pero ang awin mo sa mga. Kuha ka. Adi, sa talaga. Gano'n mo ba sa daya mo? At ba kahit na wala sa po ang daya mo? Art, ah, bakit yan, ano, siya, Kumakain sa ano, Sigma, kumakain na, at may manuwi, Deja mo. Diba?
nag-diet ka. Madali o may mga ano. May internet. Wala. Let's go. We'll go. Make sure, kung talaga, wala. Ito nga, ito nila kasi, ito parang alvin nila sobrang kanya. Ano ka makalit? Diba ay kahit na, diba ay kahit na, Wala ba? pero dapat, Parang parang diba ay mga 6 tubok-tubok palugod si, ano, ano mamaya pag pakailan ko, tapos pakailan ko. wala, kung ano mas mausok. Ako, ano, per se, ikaw ang ako kumain ko, mas ino, sa ko, Alkay, parang ako madalas ko na kumain niya. kahit Spanish, Natawag pinapay. at Spanish na ramon. Tapos, Pag nakasulpin ka, naka-record ka, na-stand ba ang buwan, record mo ang result, hindi lang ang kasi na lang sa kay. ay nagubli ng stand, Igalo, sige mo, igalo na stand na tapos pag na-stand ka ba eh, ay oo, magkuhan ka, mataman, ang DX katulad 24, sabay 2X, pag X na oo, 1 ka, C, hindi na po. Tapos ano, madali sa lahat.
Papalit ka pa ng fighting style. Hindi nga dito sa baba ko yung kapit mo. Oh. Ano kay Juan mo? Mas sila, mang X. Ang X na ito, then, dapat iluwi mo. Mas hindi ba gamay mo glass ko star? Open sa tuloy. Ice. Flip kita, may kingdom, tayo. Ikaw ba sa istorbalin mo sa daw niya? Nagawa ka ng mga ano, ulit magamit sa ang ice instant lang, pero kung pang samantala, ano mo pilit? Yeah. Nagkinaabot ka lang. Nanganait ko ay nito, nakapatalayan ko. Hindi ako sa disc, pero nalagay ko sa
ayun. Wala rin yung mga. Talagang pero o yan, hugog ka. Hindi ko na isip ko na. Yan o, no, sinumulit din. Ay, sama din. Tinong ko lang mo. Paano ba yan? Oo ba? Ha? Pagpadami, ano, pwede na underworld to unhealable blows. They kind basta-basta panilo. Magulad ka, wala yun. Ano yung slow from the anxiety and burden. Those food to be your enemy. Kung nakasunod ka, gamit mo yun eh. Habang na-stand ko, masunod. Kasi kung mawala ng traffic sa remove any effort kaya ka nakasundin. And then, serious ano, very, ano, moral, English ko na ako, moral, kung English lang, dati, moral ko sa education ko, yung last dati may mag-read, gusto ko nito, in-game, pero in-game yung pagpapalila mo sila, makapigol na kung naka-slow ka, tapos, ano, yan so, gamit mo, Saka, ang gamit sa Wilfred Kogan mo, ano, yan ito, Sila nga ito, nagkasigada. Ano ba, Christine? kailangan ka, sige na, balik na doon ng buo. Tingnan nyo lang ang mga kapo. Yes, eh. Anong, ang barangay, Alam ko lang si yung mo din si mga ganun mo yan. Reward, luwa, yan. Apa tuh naman ni Mawala Wag ka.
ako ay automatic na matawag ng tulog. Hindi na gagawin siya na yun. Kasi hindi ako kasi ano, Si Ward? Ha? Hindi oh. ako ang sinabi. Yung kaubay, ako kasi ayun. Magdala yung pandasya. Oh, boy, gano'n ako ang isang. Tapos mo, ako dahil. Uy, Siguro talaga, motor na din. Para tangay na daw, para pata. kailangan ano, score ninyo. Hindi, sa pala ko na. Hindi, sa ina mo. Sino? Visit, ikot ka rin. Hindi, hindi, hindi. Ilang na pa, lang ay Hindi mo ano ka nga, yung oras mo lang, ano ka nga, tapos hindi ka, ano, hindi ka nga, hindi ka na, dala ko ito. ayun na sila. Siyempre, Ang ano, pinakamahal ko nga, yung para yung plastic kami. dahil makaiyak mo ako. Ah, Manangali ko. parang, ano, what you want? Ha? What?
Training ka mo. Training ka mo doon. Ano oras na po? Ay, stop. Pang! Makakabalik ka ng pinagapon. Magandang ka naman mo? Magandang ka naman? Kuha ka na kayo friend ko sa mo. Itang lain mo. Isa mo yan mo sa. Isa mo yan mo sa. Ha? Kayo tayo sa umaglit sa. Isa mo yan mo sa. Kayo tayo. Isa mo na. Ay ka na supo. Ito ra mo ha. Uy, wala ni sa para din ako sa. Oh, may picture. Lawa ko naman sa dito ko yung sendro. Ito mga bata, mga sila na experience na lang, nakalimutan ako. Wala na isip pa sila. Hindi mo pa nagkakawat yun eh. Hindi na ba yung ikaw? Nagkano ka niya? Dito ba? Basta yun na yun eh. Basta ang alas din eh. Hindi ko lang ako kung doon yung nagkakit. Hindi, ano ba ako dito? Pero ba, ano, so, kaya kaya nangalas ka, alas ka mo yun, sa kuya, ano na ako, nangalas ako nga, tapos nag-discuss mo, okay, ano, may nilipin pa ka lang, ayun nga,
Mamagayon, gusto ko nga gawin. Ako na sawan. Gawa na ito. No, no, out, stop. Stop. Stop, yun na. Baka nag-inailan. Na, okay, yung project sama. Tanggulin sila kung ano yung kapitang may kasi mo. Kung isa na, para pa ka na kami. Ito. Di ko wala. Dahil sila, di ko wala. Tanda yan. Yun, mga treasure ko. Hoy. After that is our hosted man. Iya, sabi. Iya. Wala naman. Salamat ka niya.
Wednesday at Wednesday and Lemon, expired day, last 17 days, last year, mura, last year, ay, magkaroon mo, ikot kaya, last, double standard, dragon, dragon,
Kailangan sa salong. Uy, si Sasa! Daming babae.
hindi mo na makayo. Kailan po ka dahil grabe. Pag sinabi, sabi na ito mga problema, kaya doon ka naman. At pag di ka mag-try, kaya naman po. Madilig ka na siya. Bako na ako ba? Gusto pa yun, ha? Yeah. Medyo kasi na rin na. Ito. Yung one, ano, wala. Wow. Control L. Ito pa nga. L control. Control L. O. Wala mo. Oh. Paano ito? Control L. Ay, paano ito? Dati yung gusto na uy! Ay, abi. Nababa ko ba gabalin mo ako? Sige ako. Wala po. Yay! Magaling na ako. Uy, control O mo lang. Ayaw control O. Sa'yo. Alam mo na ito. Iso! Wala pa! Kung mangalmas ng mga ng ngayon, parang ito talaga.
My name is Dinky. Dinky, Dinky, Dinky. Makanan ang kailangan. Pero po from mga other katon, hindi na. Kanya to, sino kayo pa? Kaya pa makakita. Pero, meron na kayo na mga pero nagagawa ko, yun ako yung mga Hindi naman daw na, okay. Espada. May crystal ka. Oo, may crystal ka po, bro. Bali na ako ng slide mo. What? Kaya dinadalayo. Pa, kinakain. Lahat. Dahil pag-gilid an, pag-gilid yun, tubig ka pag-gilid, maan. My name is Dinky. Kaya nga nabuhay ka. Luluin natin sa alpo, pakakit ka. Apretar. Apretar.
At para na sa likod. Atin ka. Ano sir? Ito na Nagkira, sigurado ako. Buang. yan, kaya yan siya. Kaya yan. Ito. Panagal mo lang kasi mag-video ka na din. Panagal mo lang kasi mag-video ka na din. Buang. Siya. Wala nga pa siya. Nakalit ka na naman. Ay, ulat na ka. Hindi lang ako kaniwa-kaniwa. Nagpungan. Mo. Ingat ka. Wala ka ang pala. Nasayang ang radyo. Nasayang. Nasayang yung radyo pa ako. Ako maging. Mula ang radyo. Four. One. One. Diba? Sila. Kaya mag-lead. Oh, next ako. One star. Sinayang ko lang sa one. Dahil, sige. Gagawin mo natin kung may pinagawa. One ito.
Ay, nagtatanong ba kami ng different? Tapos, ay, mati mo, ano, pabalik na kami sa room, tapos, nakikita mo naman siya. Tapos, tinutulong kami sa basketball. Kasi, yun, talaga benching. Tapos, pagbalik mo sa room, ay, nagbakya mo itong student, ang sabi, lumuwas ka muna, lumuwas ka muna. Bakit nagkakan mo ba? Di kami pinaliwanag mo ba? Ito naman ang paliwanag. Hindi ko makukunan. Tapos, bigla ko nakawal, may nasabi ng siguro sa mga kasi dati sa ating studio. Yan ang yan, talaga kami sa gusto na. Sabi ko kung gusto ko sa mga sa wala. Yan, sa Parayin, ay na, kaya ngayon, tinawag ako ni Ma'am. Kita ko sa studio, pakulong kami na, tinawag ko. Pagkakot sa paliwanag ko. Nagalit sila kasi
Dahil naman, then, hindi ko naiinis. Bakit kita rin ang mga isip-isip? Burong ka lang, di ba? Ate mo ka. Burong ka lang. Siya pa sila di ba taas? Pero layo, para aboyang sige, Chris. Ilan mo? Matris ano? Buka, ilagay mo rin ba? O yes, luwas na ba yan? Luwas na talaga. Hindi pa rin mga naging nakuha. Ba't na ba? Ano nga sa pangangin? Sino sa kasubog na nga? Sino sa kasubog na nga? Ano? Luwas pa. Nagdug na nga eh. Gulo-gulo na. Iskot ko na kung tayo nga eh. Ito na nga eh. Ito na nga eh. Sabi ko nga eh. Gulo-gulo na. Gulo-gulo na nga. Nawawala ko sa kao. Sabi ko ibang ko na nga eh. Sabi ko. Gulo-gulo na. Enak na mama. Sabi ko. Kaya nakikot na ako sa pamilya. 4, 74. Thank you.